sa buhay. Sana matupad na. Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsiswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang bakong sariling buto. Magdadala ako ng pagkain, burger, fries, tapsilog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-ride. Gusto kong matutong mag-ride. Gusto kong matutong mag-ride. Pare, di na mag-start yan. Buti pa, kain na lang tayo. Gusto mo ng tahong? Gusto mo ng gabong? Spaghetti? Patituccini? Banana cube? Nilagang suso? Tahong chips ahoy? Gusto mo ng tapoy? Broccoli? Peanut brittle? Pinagpekan? Gusto mo ng kapeng barako? Blue marlin? Panga? Durian? Shalinga? Peanut kisses? Champuy? Lomi? Shawarma? Buko pie? Hummus? Hot sauce? Ox brain? Kailangan mo nun. Leche flan? Kalderetang kambing? Pinato yung itlog ng kabayo? Silicone implant, ginataang manok, ginataang gata, ginataang nyog. Sarap, no? Hindi mo nasabi susi. Ginataang susi.
akong problema. Huwag mong sabihin na naman in love ako sa isang kolehiyal na hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa maboteng usapan, lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bilbil sa tiyan. Anong sarap kami naging magkaibigan, napuno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa, masakit mang isipin, kailangang tanggapin. Kung kailan ka naging seryoso, saka kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba tanggiya? Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako. Lecheng pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Sabi niya, ayaw na munang magkasyota. Dehins ako naniwala. Di nagtagal, naging ganun na rin ang tema. Kulang na lang ay sagot niya. Ba't ba ang labo niya? Di ko maipinta. Hanggang kailan maghihintay? Ako ay naiinis na. Pero minamahal ko siya, di biro. Ihel ako sa kanya. Alam kong napapaluyan ka na sa mga sinasabi ko, pero sana